DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV after her lab results arrived today from the Victorian Infectious Disease Reference Laboratory in Melbourne, Australia. Kinumpirma ni Health Secretary Francisco Duque III na may isa ng kaso ng 2019 novel coronavirus sa Pilipinas. Ayon kay Duque, nanggaling ang pasyente sa Wuhan, China at dumating sa bansa via Hong Kong noong January 21. January 25 nang ma-admit siya sa isang pampublikong ospital matapos magkaubo. Wala na siyang sintomas ng kahit anong sakit ngayon. Ginagawa raw ng Department of Health ang lahat para matiyak ang kaligtasan ng mga pasyente at health personnel sa ospital kung nasaan ang unang kaso ng 2019 nCoV. Sa ngayon, may naitalang 29 persons under investigation. 23 ang nasa ospital habang 5 ang na-discharge na pero patuloy na minomonitor. Isa naman sa mga inobserbahan ang namatay pero hindi pa kumpirmado kung tinamaan siya ng nCoV. Sa kabila ng naitalang nCoV positive case sa bansa, nananawagan ng Department of Health sa publiko na kumalma. Panatilihin daw malinis ang katawan, kumain ng masustansya at uminom ng maraming tubig para lumakas ang resistensya. Sa puntong ito, makakausap po natin si Health Secretary Francisco Duque III. Secretary Duque, magandang hapon po. Uy, magandang hapon sa iyo, Susan, at sa lahat ng iyong mga tagapakinig. Opo, Secretary, ngayon po may kaso na tayo ng novel coronavirus sa bansa. Ano na po ang susunod na hakbang ng Department of Health? Well, yun naman atin mga polisiya, yung sistema, yung atin pagpapaigting ng Bureau of Quarantine ay nakatalaga na itong mga ito simula nung January 12. Inatasan na natin na higpitan ang ating mga border control, yung mga pantalan at mga paliparan ay dinagdagan na natin ng mga thermal scans para makita kung sino sa mga pasyente ang nagpapakita ng lagnat halimbawa at mga ibang sintomas at ibinalik na rin natin yung health declaration card. Ito yung nakapaloob yung travel history ng pasyente, yung kanyang mga iba pang health information. Matapos natin, of course, na buo yung DOH task force on the novel coronavirus at ang pag-issue ng guidelines para tugunan ng maayos at epektibo ang novel coronavirus. So, ang ating mga laboratorio ay atin pinalalakas na kung balitaan nyo kahapon, sinabi ko, meron ng kakayahan ang RITM na sumuri kung meron bang novel coronavirus ng isang pasyente na hindi na kinakailangan pang ipadala sa Australia for confirmation. So, ito ay tinetest ng RITM kasi bago lang itong sistema na ito at antayin natin hanggat sa talagang mataas ang kanyang kumpiyansa na ito ay makatutukoy ng novel coronavirus infection. Tapos ginawa din natin ang mga sumusunod, yung mga ospital natin, hospital preparedness, yung atin mga personal protective equipment, kinumpleto natin para sa mga tagapag-alaga ng sinuman pasyente na magkakaroon ng novel coronavirus at pangangasiwaan ang kaso accordingly. Ibig sabihin kung ano yung sintomas dahil wala namang gamot at wala naman po itong bakuna ay symptomatic lang or supportive interventions lang. So yan ang ilan sa atin na mga ginagawa. Yung risk communication, community engagement ay ginagawa din natin ito. Yung triaging ng mga pasyente, hindi lang sa Bureau of Quarantine, kundi pati rin sa mga ospital. Meron din tayong triaging system. So yung
ating decision tool or assessment tool ay nakakatulong po ito para matukoy ang sino man na papasok na galing sa China at madali na po natin mas mapangangasiwaan kung meron po itong mga suportang katulad ng akin na banggit. Apo, Secretary, hingi lang kami ng dagdag na impormasyon tungkol dito sa kauna-unahang kaso ng nCoV. Ano po? Itong biktima na ito, itong pasyente na ito, kailan ho siya dumating at ano ho ang ginawa niya sa Pilipinas? May mga kasama ho ba siya? At kung may kasama ho siya, nasaan na yung mga kasama niya? Nung dumating ito sa ating ospital noong January 25, at meron siyang konting ubo at ngayon nga ay wala naman na siyang sakit, pero binabantayan pa rin natin. Wala siyang sintomas sa ngayon at yung kasama niya ang minomonitor natin at kinunan ng x-ray ito at mukhang nag-i-improve naman itong pasyenteng ito, pero binabantayan pa rin natin just the same. At inaantay din natin ang resulta ng kanyang test. Apo, so may mga kasama ho siya. Paano siya dumating dito? Nagbarko ba siya o nag-aeroplano? Kung ganun po ang paraan. Nag-aeroplano po. Ano po ito? Parang ano lang dito? Mamamasyal? Bakit sila pumunta sa Pilipinas? Tama. Turista. Turista talaga siya dito. Opo, so paano po mangyayari nito, Secretary Duque? Magkakaroon ho ba ng tinatawag na contact tracing doon sa mga nakasabay niya sa aeroplano o yung mga nakahalubilo niya during their stay? Tama po kayo. Yung contact tracing, yan po ay sasagawa ng ating Epidemiology Bureau at nakikipag-ugnayan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit Officers. Tinitingnan na nila ngayon yung flight manifesto ng sinakyan aeroplano at yung tinatawag na Rule of 4, hahanapin nila yung mga pasahero sa apat sa harap, apat sa likod, apat sa gilid ng mga pasahero at yun ang pupuntahan ngayon ng ating mga surveillance officers. Pag na-trace na po yung mga nakahalubilo po nito, ano po ang mangyayari? Ano po yung aasahan? Para naman po kahit paano kung yung mga kababayan ho natin na medyo kumbaga aware kung ano yung mga susunod na maaaring mangyari kung may mga ganitong kaso na nga. Well, sasabihan sila na kinakailangan kung wala naman silang mga sakit o sintomas ay mag-self-quarantine muna sila at for 14 days at bantayan nila yung kanilang temperatura kung magkakalagnat at sila ay may advisory na ibibigay yung mga atin surveillance officers, no? Para ma-monitor din sila at patuloy ang pakikipag-ugnayan and monitoring. Bukod sa Cebu, Secretary, may iba pa bang lugar na pinuntahan itong pasyente bago siya na-admit dito sa isang ospital? Well, meron din siya sa Dumaguete, and then from Dumaguete to Manila. So lahat ng mga flight manifesto nito ay sa kasalukuyan kinakalap ng ating Epidemiology Bureau. Secretary, anuhin ko lang. So ngayon po, itong pasyente na nagpositibo, ang sabi niyo po, maayos na yung lagay niya. Bagamat yung lumabas na resulta na nanggaling ng Australia, so po ay nag-positive. Ganun po ba? So meron pa ba dapat ipag-alala sa kaso ho nitong pasyente na ito? No, wala naman. Kasi gaya ng sinabi ko, ay maayos naman siya. Wala nang sintomas na ipinakikita. So malamang ay ito ay isa doon sa mga katulad din ng mga pasyente sa China na mild ang symptoms. Although of course, ang batay sa mga ulat, mga 20% nagpapakita naman yung iba ng severe respiratory illness. Pero ang majority ay mild pa rin ang kanilang sintomas. So
So maganda rin po talaga na halimbawa kung may mga history talaga ng pagbiyahe doon sa mga lugar na may mga kaso na ng nCoV at meron na agad na parang nararamdamang masama, parang simula pa lang, pumunta na ho sa ospital at magpa-check up na po para mas mas maagapan dahil gaya ng sinasabi nyo, ito kung umukay naman yung alagay nitong ating unang kaso ng nCoV. Tama po kayo. Maayos naman po yung ganun na abiso at nakatutulong po iyan. So yun lang po. Maraming salamat. At akin lang pong ibigyan din yung personal hygiene, yung personal na kalinitan. Yung paghugas ng kamay, 20 seconds. Yung cough etiquette, yung pagsuot ng face mask kung meron po tayo mga ubo, sipon, para may panangga sa pahing, sa ubo, sa sipon, iwasan ng mga matataong lugar, kumain ng masustansya mga pagkain, uminom ng maraming tubig para maging mamasa-masa yung lalamunan. Dahil kung tuyo ang lalamunan ay madali hong kumapit ang virus at magdulot ng karamdaman. At yung nasabi ko kanina, mag-iwasan ng masyadong maraming tao. Secretary, ito po, yung ospital kung saan po ginagamot itong nCoV patient na ito, may sapat naman ho security measures tayo dyan para ho kahit paano mako-contain at talagang matitiyak na hindi ho, kung sino man ho yung mga pwedeng maapektuhan dyan, makalabas pa. Ganun po, Secretary. Oo, kasi nakalagay sa loob ng isolation room. Bantay sarado. Hindi po yan pinalalakad-lakad kung saan-saan. So, yun din naman health workers natin ay naka-kumpleto ang kanilang personal protective equipment, naka-headgear, goggles, gloves, at N95 mask, naka-gown, apron. So lahat po, meron silang tinatawag na hazmat, yung hazard material na personal protective equipment. Opo, Secretary, ito habang huli na lang po dahil alam niyo naman ho, siyempre mga kababayan ho natin medyo marami ho nag-alala, lalo na ngayon na meron tayong isang kumpirmadong kaso ng nCoV. Kayo na lang po magbigay ng mensahe sa ating mga kababayan para kahit papaano mapawi yung matinding agam-agam, pag-aalala, pangamba, lalo na nga ho ngayon na meron tayong isang confirmed case nitong nCoV sa Pilipinas. Yung akin lang po pakiusap sa ating po mga kababayan ay wag po tayong magamba. Ang DOH naman po ay nasa ibabaw ng kasalukuyang hamon na ito na ginagawa po natin ang lahat para maiwasan ang pagtaas ng kaso nitong nCoV na meron na nga po tayong naitalang isa. Pinaigting po natin ang lahat ng mga sistemang pangkalusugan mula sa quarantine, epidemiology bureau, sa ating po mga ospital, sa mga laboratorio, ang ating po mga assessment and evaluation tool, decision tools, yung pong ating risk assessment and the risk communication, ay lahat po ito ay nakalatag na. So, ito naman pong sakit na ito, batay po sa ulat galing sa WHO, ang karamihan po dito ay mild form of respiratory illness. Ito po ay hindi naman kabigatan na mga sakit na idinudulot. Meron lang mga 20% na medyo maluba ang naging lagay. Pero sa lahat-lahat, mga 97% ay gumagaling naman. Okay. Maraming salamat po, Secretary Francisco Duque, at magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po sa inyo. Maraming salamat. Mabuhay po kayo.